Ito na yung ating small pig, baby pig. Slow ride. Kung kailan ba naman tayo nag-aapura, anong nangyari dito? I-deliver tayo ng mini lechon. So anong meron dito? May mga pulis dyan. Ano to? Ako po, 6 minutes ang arrival natin sa ating delivery. Let's go, let's go, let's go. Come on, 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 come on. Hirap mata, delay. Okay, Santa, 6 minutes. Ito yung ating dideliveran, the Manors. The Manors place. Okay, let's go, let's go. Saan tayo? Murphy Road tayo. Murphy Road, Murphy Road. Mga yayamanin dito ba? Alright. Mga yayamanin. Murphy Road. Murphy Road. Saan natin? Ano makita niyo yung view yan, oh. Dito tayo ngayon sa La Mirada, delivery ng ating mini lechon. Oh shoot, magpas tayo. In 443. In 443. Ba yun? Uy, crunchy. Excuse me, lechon? Lechon delivery. Okay. What's your name, sir? Eddie. Eddie. Si ate dadaanan ko. Okay. Okay. Thank you. Enjoy, ah. Thank you. Okay. Okay, let's go, guys. The Manors Club. Ito yung nag-pick up, deliveran natin sa Manors. Ano? Punta muna tayo sa ano? Sa ating yung pera daw nasa kanya. So dyan tayo pick up. Ito ang La Mirada. La Mirada, California. So Blackburn tayo. Ay ay ay. Hindi tayo mag-live tayo. So, okay. Murphy Road. Medyo malayo-layo. Graduation yata yun eh, pinag-deliveran natin. Mini lechon delivery dito sa pipikapin natin yung payment. Ang maliliit na lechon, konti lang ang kita dito, pero anyway, ayos lang. Yan talagang buhay. Manos. Dadan tayo kay ate at yung bayad daw na sa bahay nila. One 3012. Yun. 3012. Yun, tama. 13012. Tao po. Tao po. Hi there. Opo, opo. Okay po. Kailangan po kasi bumalik.
Ano po yung graduation, te? Graduation? Eh, sana mag-enjoy sila. Ay, pag-anuhan at mas na-stress pa ako sa maliit na baboy. Kasi wala nga naman po. Salamat. Wala naman. Ite. Feedback po ha kung anong meron doon. Salamat. Okay po. Ito, yan ating kita. Lechon, thank you. You know. Thank you, Roy Lechon. Thank you. Sabi niya. Let's go, guys. Okay, yan ang ating after lechon delivery. Kaya tayo Lotto. Power is 44, Lotto, Super Lotto 14, Mega, Fantasy wala na, bumagsak na. So, nataya tayo, check natin. Check natin taya. Taya tayo ng Lotto. May wagang wallet. Not a winner. Not a winner. Wala, walang swerte. Wala. Wala. Wala sa. Super. Oop. Hihi, nahulog pa. Wala. Ang swerte. Wala. Taya ulit. Hi there. How are you? Good. No luck today. How much? A 6 fantasy, please. Yes, ma'am. May wagang wallet. How much? Okay, look. Good luck to us. May wagang wallet. May lucky wallet. Yung time power is Monday, Wednesday, Saturday. Super Lotto Wednesday, Saturday. Mega is Tuesday, Friday. Fantasy daily. Okay, let's go. Doon tayo mag-gym. Doon tayo. Gym. Tayo nagpark sa Platos Closet. Tara, let's bagets. Wow, solo ko tong Solo ko tong buong gym. Ito yung tinatawag na backyard. Dito sa EOS. Ayan o. Andito ako sa pinakalikod. So ito may anda rito kasi parang pinaka outdoor nya. Ayan, kompleto. Solo mo, di ba? Ayos.
Pero wala lang exit palabas. Balik ka pa rin sa ano, sa loob. Pag super busy dito rin, napupuno din dito. Okay, workout muna tayo guys. Ikot-ikot tayo dito. Ito rin dito ang mabibigat. The backyard. Ayos, di ba? Okay, start tayo.